Sa lola. Uy! Bakit? Manyaman matutog? Hirap da ka kanina mo. Karin kamarap. Mm. Ala, talakad na ning buntok na talaga masya siya. Ngala ko na yung supot. Sige. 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 Dilo na ka. Alaya po. Na. Oh. Na tutututut ayan na kami ginaga. Na kagagaga. Na anong gagawan mo? Ay, katsura na kasi ng anak ng pawpaway niya, oh. What katsura mo? Na, kaya lalong asbuk mo ba, lumingitikom. Katsura na. Ala pa na yung tayapong na, kumiluklo kasi. Aro ya. Bonbon ka no, bonbon. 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 Alay man ni Jong makanano, de pa-inject na naman ita. Umiyak ka po nga. Makanano kang kikyak. Na. Makanano yung kikyak ki bonbon. Alya pa. Makanano yung kumyak ki bonbon. Ay, katsuran na. Andilo na ka no. Ano yung gani dilong yan? Matutod niya, ginising ke. Okay. Ayun na, Pero lalaban niya. Pabuganda na eh. Ali naman. Pati bayan din eh, bonbon. Ne. Ano na, hanting na ba ko? Italakad na na, buntok na eh. Pabo. Oh, kanya na lang buka na. Barako. Kalapad na kayo. Panimid din eh, pen. Bayang kay eh. Oh, lalawan ha. Alyamang mga gapin eh, dyan na nang king. Oh, kanya na buntok na yan. Timid na nga pong pitimitihin na yan. Oh, ay Lalaban na. Oh, eh na. Yung katapat na yan, suso, makangangaya eh. Dapat di mo din na ng oras. Nagalas 11 po. 10, Ha? 10:30. Oh, yan, wala rin ang dilwan. Diyan hanggang alas 12 pa magdilwan. Dilwan niya, araw. Dilo ka na. Dilo ka pa mukong na. Baka ininak na eh. Ha? Wow. Dudo na ka kanan, dano pa na ka. Andilo ka pa mo, bakang presko. Ne? Katsura na. Ako sabi ni tatang na yan iping eh. Yung TV ka. Lalo, italakad na yung buntok Oo, na. ne? Oh. Ay! At ngayon tundo no? Barako! Nantindir ang book na ganyan oh. Tatang na. Dilwan yun eh. Paw, ya, balugbog. Dilwan yun eh. Walang may peres kong kasama. Eman kayo, Lalo son sina. pagkagising yan. Lawan mo. Dang! Ano yaman kayan. Dang! Ay, ba mo ah? Ay, mano yun eh. Dilo ka pa mo po. Dakang presko. Ne? Oo, ilalaban yung buntok na. Oo, ayun na. Hani oh, ititimid mo yan eh.
Ani? Gisingan da ka bang ganito po tungod to diretso yung tugtog na. Katsura na kasi dapo na. Dapo na katsura na. Ay, ang galabi na ano yan. Baru na yung pangilating Facebook na eh. Ne. Aro, ot makanya ni ngasbuk mo. Liwalo. Ne, nyaman yung mga morning nga na kayo ni. Lami ah. Ay ba? Dung! Ano? Nakamandaramdam. Makaramdam na, makainilag na eh. Da. Lalalal. Lalalal. Ala, emang kumya ka. Umiyak yung wariya. Iba nyo na eh. Tutang kay ba't migdilo ka rin kay timid. Pagagang kaya mo. Gaga. Gaga. Kapalan yan. Matsura. Matsura ka. Iba nyo na eh. Alas 11 na. Padiluan. Ne. Nandi mong tawag kayo ni Mamatik eh. Alam patik-patik yan. Patik-patik. Katsura na. Asa ka na kitang ikay. Katsura na. Katsura na. Diyos ko po. Uy, katsura na. Yan, Gaga, sige, kumaga gaga. ka. Sige. At katsura mo. Jungjung yan, jungjung oh. Yan, putanida na mas buka yan. Pero, ano eh. Unga! Na. Wala kang pasok. Ay, katsura na. Bakit wala kang pasok? Nandyan po. Shit. Naka-computer lang. Ayan ka, Kwan. Katsura na ne. Sino, ikaw pa bang papaligo po? Bungod ka. Si mama mo. Bungod Hindi ako ka. makaupo. Doon sa lababo, doon paliguan kong ako. Ay, go. Napit-pit na. Napit-pit na. Chan. Batsa. Nakapit-pit yan. Napit-pit yan. Ay. Kawawa naman yung baby namin. Ot ali ako umiyak na eh. Bakit po yung iba umiyak? Oo O ba, kabalan. Ali man kit. Kailangan naman padilo po. Kaya rin. Mama. Hindi daw siya umiyak eh. Kailangan mo ka. Ay, tundun na barako. Kamanyuling matsura kayo niya. Tangating pera. Namin sasabihan mo po, ano siguro. May nga tiris-tiris na eh. Katsura na ne. Pangit ka daw, Binyala. Hindi man po. Hindi po ako. Hindi lang po ako naligo ngayon, pero pogi ako. May nga kaya ni kanina. Naano yung lupa nga yan. Ha? Katsura mo. O katsura mo. Hindi man kasi lola eh. Paiiyakin ko nga eh. Matsura. Sige. Sinabi lang pangit umiyak. Katsura. Diluan nyo na eh. Katsura. Agaganda na eh. Ay. Ay. Hindi siya makagalaw eh. Aro ka. Pero, Mga kartista yan. Aro, sinibine. Sus. Artista ka na eh. Ikanya noran bitis na. Diluan nyo na yan. Ano yung kain na, danong na. Ay, saguli mo yung ganun da.
maputi ang ini, maputi ang ini. Putang matuling ya ini, mag-brown niya, brown niya. Lal, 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 lal. Dik-dik na na. Lal, lal, Dik lal. na. Oh, lalaban yung buntok na, oh. Katsura na kasi. At makanini nga na, nandiyon katsura na. Biniitinda na yung gabitis. Inananda na. Malinis ni Kevin. Baka. Pandigdig na ka nga po na eh. Oh, ano? Nakada. Bagyan mo naman, ali naman tilid na. Pandigdig na rin eh. Ayun. Mapali na. Mapali na yung buntukan niya. Pwede na magdilo. Ipagal na. Alam, Daddy Ken, kumyak ka pa. Yung pagal na nene, lumabak. Ali, anay. Bahala lang kayo rin. Ay, naging yun eh. Sige, Pen. Ay, lang. Gumaga ka, Pen. Sige, Pen. Ay, hindi Bakit gumagaya. may kamama? Sige. Eh, kagagalaw. Dong, makainilag na ka na. Oh, kurup-kurup na eh. Nalawin na ka po eh. Makainilag na. Makainilag na eh. Oy, bahal. Ana. Sura na. Aro, magmusik na. Sura na. Oh, kakanya rin. Kung kikya ba itatang na? Oh, na. Ang Diyos ko, itang baba na. Pati na yung baba. Tara, tira niyo na ito. Ganina ang burles tani. May pagal ni. Aroy, ginoo ko po. Burles ni. Natako ka talaga. Hindi na katawa, no? Nanti na salo. Kanan yun eh. Nih, berarti ka magpadilo. Imana, ay kumiluklok ka rin. Halika na. Ay, sa, diluan na ako ng labong, oh. 1, 2, 3! Ginuyod dan eh. Oh! Tabaning anak ng Gemma. Hindi. Masambot kayo po, tangala kayong sakin. Datang latin sakin. Atin lang sakin ni kayo kay sina kayo ni King Kotselana. Babaya po. Kapan na ba? Pagkasabon yung may pabuntok. Sabunan din. Tingnan sabon. Dito ang toy-toy na. No ka rin yung tuwalya na yun eh. Opo. Pakasabon din. Oh. Pagpakalan mo ng gila. Ere, Wow. anong ere pagkasabon kakapal na buwak? Kalago na ka na. Pa-doktor Dalaya pong nanokal niya kaya. Robert? La? Ayat yung motor na kita. Ni, Jungjong, ano tudya? Gen, ganda. Sabi niya akong nanon din. Ay, sabagay na. Ay, nakane. Something in hotel mo, di man na rin mo lang. Iba siya. Hindi na pwede. Hindi na po. Ayun yun. Aming mandilo.
Ay, Sige, kumakain. alayan to, alay. Yung po mo tayo. Tukaro. Nanito po. Alayang, Tama po, laya. Sabon-sabon. alaya. Ang kunya mo kay. O, ano po, ng papasyal may ay. Marano na mo po, tangay mabali. O kaya magkopya na yan mo. Oo. Ano yung pagkamatabayan yung pagyukin? Matang. Nung matabayan, ano yan? Magagiuya ko. Alyan! Best na. Pagagiuya pa. Ang bulan. Ay, Punta nga, dapat stroller. wala, kanina pa mo. Ay po, 8 months. May tati kang pwede yan. Patang lilibot mo. Ay, masakit yung lilibot. Hindi, tapos na. Kali yung bilibot ng panahon. Kaya na, nandiyan tao kayo namamatik eh. Matatak. Tapos na. Pero masansin yung pangat. Sabugay na magdilo. Magkikyak eh. Napa. Hindi man siya iiyak eh. Buri-buri ng mandilo yan ha. Yung masakit parang pakialaman na yung parang kay Papa. Apo, ano, busni mo ni paranong mo. Tama na po, no? Oh, yeah po. Ibili ka na ako magkain. Yan. Hello! Mamasak na ka na naman. Eh kung kasi miluklok eh. Masak din. Wow. Kili-kili na. Yo! Ha? Nila tiya buto. Nila tiya buto. Ni, masyas ni katawan. Oh, Ang ka naman. wow. Kuwan pa. Masyas ni katawan, oh. Hintay ito nung kaya na. Siyanilya. Ay! Kasi kanya katawan niya ng Paula. Santing na pusad. Yung gama na susubo na kasi. Tabalo! Ano ba? Nananak ang apong mo. Na? Pakialamera. Pakialamera yung mato nga yan. Ano ganyan. Eh, kasanting na itang buto na ngayon eh. Ne. Aro, ano na? Diba siya sa katawan, no? Oh. Alam na yung barbaro na. Ay. Biro ba? Baro niya na. Sura mo, loko. Itali ka sa pao. Eh, kay balong buklat pa, oh. Kalabong nabak na eh. Sayang aligay. Akit may ka ng duwali kay susukan yan. Emo ko tatalnan. Arianda ka talaga. Ay, talnanak. Ito na po. Ano eh. Nabalo yan. Nabalo yan. Sumbong ka kang tatang mo. Eh, lala ko babat. Nagkagya pa ang pabanuan eh. May matindi kayo niya. Awakan. Ito bakit ang anak ka? Ang kinod, gede ba ka? Kanina, linay talaga. Ay, tay tikdo eh. O yun, tungkol kinyanan eh. Tikdoy nila siya na. Ya, pabanuan yung idadayo. Manakasama sa titong tali mo, dapat makababang na kanyan. Ni ay, namiyami Yara! ako. Talagang ika. Pabulan mo. Pegalala ko yun, yung kepin niya ako. Bastos siya talaga yun eh. Makanano ko yung makabawi yan. Hindi niya na yapong na. Ay, ikaw Bastos ah. siya.
Imbes na alalampit yan. Tilampit yan. Tabalo. Bahala. Ilulari yung mga sanginak nga pong na. Ininya na ako talagang matilo siya buto. Bubugbugan nyo ko eh. O kalati na buto ngayon eh. Santing na buto. Oo. Lawanda ka, pen. Ay, kasanting na po. Kasanting na po. Ay, kasanting ng kikyak. Sige pa, pen. Ay, maragol ng tao ni kikyak niya. Maragol na si Wala. Paboran niya yung kumyak. Matako ka. Matako ka. Ne. Kaya bang na, oh. Dano panel. Ano, paboran na. Yan. Gutom na. Sumuso na kanini, mga kupit na isang tsupong kanya. Kasanting daring imalan na. Pabulan na kanya niya na nanalaos to. Tabalo, paborenta ka naman. Maldak na eh. Yan yung panaynayan ko kaya eh. Kikya. Bahala ka, Ken. Kasanting ng kikya. Sige pa, Pen. Ano, Sige pa, Pen. bugbuga na kami siya nga po mo. Kasanting darang medyas na. Eh, yan yung buri-buri ko kaya Ken. Sige. Ika naman namano. Paramdam may kantatang mo. Paramdam me. Hay! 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 Ay, tabalo. Bakit may sumuso kanya yan? May bugbog loko. Bugbugan na kakanyan. Dano pane. Alya, paboran me. Gumaga. Buri ko gumiyak ya, baka ba. Sige! Maragul yung tao ini. Maragul na si Wala. He! Ana! He! Ana! Tabalo. Sumisibi. Siya kami siya nga na po. Ako naman na. La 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 hala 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 Bugbog din eh. la ala ala lawan may gulong na kalapan. Ay, sis. Ay, yan ang Grace. Kabalan niningan kayo ni. Kabalan. Oh. Ne. Yan, Diyos ko po. Apo kung ginoa na eh. Oh. Diyos ko. Si Lola yung sumawa sa'yo, bebe. Wow! May pawas na ako nga. Kung naman pipit-pitan na. Anong wari bagya mo? Pasasya niya na eh. Baba na. Kabulan me. Tatakot kayo kaya. Tatakot kayo kaya. Ha? Oo, lalaban na.
Tan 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 tararan. Tan tan. Lokohan dan eh. Kaya kinapis niya. Patang kaya lilinisan mo yung balubog na kaya apo mo. Ay kaya Kung agyulin. kaya itang alakay ko tamban mo rin. Saka may dilan lang isi kanya. Laro. Lal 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 lal. Lal lal. Ala do, bigbugan na nga. Ang gabwa ko kasanteng ah. Kenya. Kenya. Ang gatundon ah. Buring lawan tantundon na. Mayabang eh. Oh. Diyos ko po. Ano yan, tundon na yan. Ha? Na? Wala may kleking bamba ng maharap na yung hilip yan. Niloko ran eh. Sinawa ni. Yan eh, kumyakin. Bahala na kayo yan, ano? Sinawa ni. Ibatan na ng daro. Bugbugan na, mura ng bugbugan. Na, pasisan nyo na. Budan mo pa niya ako na. Akin may Ay, kapangit niya. Akin may sumusuka na. Kapangit niya. Ano, lalaban niya? Lola naman. Ala, matibay ah. Manisnawa na mo eh. May pagal niya puki ka. Kapawas ko pina. Pasisan nyo na. Lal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 . Ha, may pawas ko kaka. Ikali ka man. Na. Dilo ko mo. Kasanting na. Banyaman niya tugtog kanyan ini. Bala mo, pabulan na yan. Ka Robert ini, may gini pabulan ini. O ngini ini, o. Magit ka siya. O. Ne. Maragulang tao, o. Malintis din. Mm. Dalabanin kayo niya, buntol sa sinyo. Pero, Katibe na po tang dagulin eh. Tumbukan dada, anak kanya, may sawa kayo. panakusan ko ng pula. Ay naman. Layasan na kayo ni karakal na kotse. O, pasusan yan. Ala kayong kotse, tricycle. Ano yan? Halika na. Alin muna natin yung dila. Kaya nandiyan makingwara, sekering kotse. Asan yung dila muna? Sipsipanan na yung kanya nini. Asan yung Matako dila? yan, matako Yung yan. dila muna, asan? Hindi. Linisin natin yung dila. Jong-jong yan, jong-jong. Oh. Matako ka. Kaya na eh. Linisan din. Ay, Kasanting na. inyantok mo lang. Walay gel-gel. Kanya nangge. Asan? Asan pa? Baka na, tantot beras mo ka na. Dalino niya. Dito. Dalino niya. Dito. Oo, lalaban eh. Lalaban na yan. Asan yung dila? Oo, lalaban na eh. Asan? Linisin muna natin. Magmamayayin, makananong. Alya, alala ka ng kotse, sakaya ka nga Ha? na. Tingnan ko. Kung malinis na. Labas mo yung dila. Tingnan. Oo. Tingnan natin. Nakaburi na rugo. Ni, huwag mo nang kagatin. Kinagat na nga. Pwede, pag ganyan kap kay mamayang, gorota na eh. O itong bag na, ipapagit mo itong bag na. Nanong ba? Ano ba? Ang luna na nabiyas. Kaya ka ba? Bisay mama na ito, balo kaya ka na. O kanito, magdag ko kanito. He, ano kaya ka? Ha, minsan na lang pang, minsan. Isa na lang. Ay, malinis na yung dila mo. Oh. Uwa. Bang magkay. Ay, kalinis na dila. Ano na, dumodo na. Ready ka na daw, bebe? Ay, bagal na kanya niyan. Ay, Ano itong bag na o? Kaya sinikap ke. Ang tayo. Inuna na ang notebook. ikaw po. Aro, Inuna na. 5 kilos. O itong daycare yan kaya na. Ako, ikay pagagan na. O itong mag-aral nyo, kakanya niya. Anak ka. Ay, yung isay pa Ay, ulit. kailangan na pagatas pa.
Sugar na yung masalis eh. Kasan Oo, piningkay na, basa.